Hello guys! Kumusta kayo dyan? At ang video ko ngayon ay What's in my fridge? So yan. Ito po ang aking double door na fridge na binili ko to mga more than 10 years ago at hanggang ngayon is maasahan pa. So sa labas, yan, natural sa atin yung maglagay dyan ng mga kung anong mga sulat, importante, mga schedule yan ng appointment ng aking anak. Yan, ang kanyang mga appointments. Tapos, yan. At ayan, mayroon din siyang cute na card. At mga simple things na mga yan yung mga fridge magnet na pinibili ko pag nakakapunta ako sa isang lugar, sa Belgium. Ito dito lang to sa Edinburgh. Ito pasalubong ng anak ko sa Hong Kong. Nag-aral siya doon. Ito dito din yan sa UK, Lake District. Ito po sa UK din yan, sa Land's End. At ito sa Bath, sa UK din po yan. Ayan yung Bath. Yan sa loob ng Roman Bath. Very historic po yung Roman Bath na yan. Ito yung anak ko pumunta sa Morocco. Yan, pasalubong niya sa akin. Tapos yan, Paris. Yan, yung Madrid, salubong ng kaibigan ko yan. Hindi ako pupunta doon. At syempre, meron tayong Masbate, Palani. See? Meron tayong, ayan, ito Burubangkaso, na ano na yata ito eh. Naputol na ito, nalaglag na yung, nakaakyat ako dito guys. Diyan, sa pinakatuktok. Makita ko dyan. Tapos ito naman sa Belfast, Titanic. Ito dito din yan sa UK, sa York, punta ng Edinburgh. Madadaanan yan. At ito, makikita mo yung temperature ng aking freezer. At ito naman yung sa ref. Tapos, yan yung sa labas. Ayan, unahin natin yung sa fridge. Napakalaki po ng compartment ko. Dito yung mga cheese, yung mga kung ano-anong mga yan. Yung mga tira-tirang mga herbs. Ito, itlog, yan. Pizza ng anak ko, noodles. Yan yung mga sauce na niluto ko na ahead of time. Salad ng anak ko. Ayan yung kanyang mga gatas. Yan, may sobrang cake. At dito naman dalawang compartment ng gulay. Fruits, gulay, yan, broccoli, yan, cherry tomato, mga sili, yan, lemon sa ilalim, tomato, at natin sa baba, meron pang, yan, sibuyas, yan, ampalaya, bean sprout, sa ilalim yan, meron mga tuyo, yan, mga tuyo, yan. Tapos dito yan ating mga sauce. So kailangan guys, yung mga sauce, hindi ibig sabihin hindi pa expired. Hindi kailangan i-fridge. Pini-fridge po yan to prolong the life. Kahit po yung aking kikuman at teriyaki, naka-fridge yan. Para ma-maintain yung quality. Dito yung aking mga iba pang sauce, butter. Tapos yan, milk, juice. Another sauce, another mga, ayan, bagoong gisado. Ayan, pini-fridge din po yan. Pero not necessarily, kaya lang hindi na po prolong ng mas mahaba ang kanyang shelf life. So dito to po yung freezer. Ayan, ito yung mga pira-piraso kong mga kung ano-ano. Ito po, hindi ko nakain kaagad, kaya sabi ko freezer ko na lang muna para tapos ko na lang ito. Tignan mo, mahal dito kasi ang palaya, kaya bumibili ako ng frozen minsan. Kasi yan, garlic ginger, para practical na yung paggamit. Paksiw, sabay, laway mo na yan, hindi ka na maggagayat. Ito po yung mga pork belly. Ayan, isang hiwa, para hindi kayo, yung magigisa kayo, isang ganito lang, bago nyo ilagay, para convenient na. Hindi yung i-defrost nyo lahat. Hindi naman magagamit lahat saka ibabalik sa freezer. Yun po yung nakakapagpa-salmonella. So dapat igayat-gayat na bago pa man i-frozen.
para sa isang gisa. Yan. Oh, napakaganda ng pork belly. Yan. Tapos yan. Meron ako ditong dried, fried fishball. Tapos ito po, gyoza. Nalagay ko sa soup or di kaya yan, pan-fry mo lang yan. Ito naman gusto ng anak ko yan. Fish, ano yan? Fish fingers. Hinahalo namin para sa kanyang baked beans. So dito po sa taas, ayan. Tingnan nyo, pinifreezer ko po dito yung dahon ng saging. Kasi minsan nilalagay ko yan, pinapalaman ko sa manok, hindi kaya binabalot ko sa isda. Tapos yan, naka-freezer yan. Tapos ito na mga nasa ilalim yan, mga maliliit-liit na bagay para hindi maglaglagan. Nilalagay ko sa ganito. Makikita niyo yan sa loob, meron diyang dahon ng malunggay. Diyan ko nilalagay para kukunin ko isang luto na lang. Ito po yung mga sobra-sobra kong niluto. Pinifreezer ko sa ako pamamigay sa mga kaibigan ko. Di kaya kami din mag-uulam. Defrost na lang. Yan, another gyoza. Tapos meron po ako palaging ganito. Kasi halimbawa magta-travel kami. Nilalagay ko na yan sa aking yung bag na insulated. Ayan, ice cream. Ito mga karne. Ito po yung mga nahuli naming mga mackerel. Pero ito binili ko to. Ano to? Galunggong. Galunggong. Ito po, nag-freezer din po ako ng tanglad. Ayan. Tignan mo. Ayan. Kasi mahal dito ang tanglad. Kaya pag meron, bumibili ako marami. Pini-freezer ko na lang. Tapos ito, yan. Mga dating luto. Ito, mga luto na yan. I-defrost na lang. Tapos, lulutuin na lang ulit. Kasi ito din mga sliced. Yan pa yung nahuli namin mga maliliit na isda. Ayan, another gyoza. Tapos ito yung ice compartment. Tapos dito pa yung mga iba pang mga maliliit na. Same thing sa karne. Yung hipon din po, hiniwa-hiwalay na namin ng pakonti-konti para isang gamit lang, isang gisa ang kuha. So ito pa rin, same. Yan, mga chicken yan. So isang lutuan, ilalagay mo na siya ng hiwa-hiwalay. Para sa isang luto, let's say isang gisa sa pansit. Tapos ito, adobo. Magkakasama na siya. Kaya practical na po yung isang luto, isang balot. Kaya yan. I hope you enjoyed my video. Nagreklamo na po yung aking fridge at matagal naka-open. Ganyan siya, nagtutut-tutut pagka matagal naka-open. So, ayan. Ako po kasi talagang mahilig ako magluto. Kaya, pagbukas ko ng fridge ko na parang kakonti lang ang laman, nadidepress ako. Joke. Hindi nga. Masaya ako pagka parang kikita ko yung maraming laman yung fridge ko. Tapos, pag may pupunta dito ng mga kaibigan o kamag-anak, sabihin ko sa kanila, ayan, meron akong nilutong ganito, nakabalot na yan kagad, o bigay na sa kanila kagad. So, yan. Ganyan po ako kahilig sa pagkain, hindi naman ako ang kumakain lahat. Joke lang. So, yan. Bye guys! I hope you enjoyed my video. Bye! Take care!